Lagay po ng mantika sa kawali, kainitin at igisa po ang luya, bawang at sibuyas. So lutuin po natin ng konti yung maging light brown. Yan. After po ng sibuyas, ilalagay na natin yung alamang. Sarap ng alamang. So pag naluto na po yung alamang, isunod na po natin yung karne ng baboy. Bali po yung maliliit na hiwa lang po ang hiwa po niya. So hayaan lang natin siya. Timplahan ng paminta. Yun. So, hayaan lang natin siya na maluto. So, lagyan po natin ng pampalasa or ng mga seasonings. Kayo po kung anong prepare nyo. Char. So, lagyan na rin natin ng konti kasi konti lang po kasi mamaya po titimpahan na natin siya. Huwag po masyadong maglagay ng madami kasi po mahirap siya kung naging mahalat. So, ayun, ilalagay na natin yung bali ito yung pangalawang tiga po siya na gata. Yan po yung una natin ilalagay. So hahaluin lang natin siya at hahayaan na matuyo. Timplahan natin siya kung ano po kung yung naaayon sa lasa natin. Tapos sunod na po natin yung sili. So, ayun po, nilagyan ko din po siya ng pamintang durog. Yung una pong nilagay kong paminta, ano po yun, powder. So, para medyo may design. Di po, yan. Nilagyan ko po siya ng pamintang durog. So, hayaan lang po natin matuyo yung gata.
ilalagay na natin yung unang pigang gata. Bali yung parang, ito po yung pinakaunang piga. Ilalagay na po natin siya. Then hahaluin. Timplahan nyo na din po. Lasahan nyo ba kung okay na po yung lasa niya, yung alat niya, o yung tabang niya, gano'n. Hayaan lang natin siya ng kumulo ng konti. Huwag po natin hayaan maubos yung or matuyo yung gata niya. Para merong sauce ba? Ang sabaw sa kanin. So, ayun na po. Luto na ang ating Bicol Express. So, ayun. Sana po